Keep the May 1, 2, 3, go. Sapagkat at aking mga pag-iisip sa inyong mga pag-iisip. 아멘. 아멘. Father God, good morning. Jesus, good morning. Holy Spirit, I love you. Parent, I love you. Teacher, I love you. Principal, I love you. Administrator, I love you. Korea visitor, I love you. 아멘. 자, today 타이틀 AI 시대 기도하지 않으면 성직자도 살아남지 못한다. Sa umaga pong ito, ang pamagat ng ating pag-uusapan, sa panahon ng AI, kahit ang mga pari ay hindi mabubuhay ng hindi nananalangin. 자, echo going down. 자, 우리 사바이 1, 2, 3 go. AI 시대에 기도하지 않으면 성직자도 살아남기 어렵습니다. Basahin po natin ng malakas ang pamagat ng sermon ngayon. 1, 2, 3, go! Sa panahon ng AI, 아멘. Amen. 릴리 아멘. 아멘. Amen po ba? Amen. Amen. 자, today 타이틀 scripture 1, 2, 3 go. Basahin po muli natin ang Isaiah chapter 55 verse 8. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga pamamaraan ay aking mga pamamaraan, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paano ang langit ay higit na mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga pamamaraan ay higit na mataas kaysa inyong mga pamamaraan, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. 아멘. 아멘. 이사야 55장 8절에 보니까 여호와 말씀이 내 생각은 너희 생각과 다르며 내 길은 너희 길과 달라서 9절에 하늘이 땅보다 높음 같이 내 길을 너희 길보다 높으며 내 생각은 너희 생각보다 높으니라. Kamakailan lamang may bumisita po dito sa ating paaralan, kaya hiniling ni Pastor na ipadala ang sermon sa ating mga estudyante sa pamamagitan ng email at pinadalahan niya siya ng isang sermon na binuo ng AI. 와, like this. Ministry work like this now. So many ministry work like this 내치고. Big problem generation come. Kung magpapatuloy po ang ganitong kalagayan, malaki ang magiging problema ng mga susunod na henerasyon. 그래서 그 목사님은 그가 기도는 얼마나 하는지 지켜보았습니다. Kaya, inobserve po ni Pastor kung paano siyang manalangin at chinek niya kung siya ba ay tunay na isang espiritual na tao. 정말 영성이 있는 사람인가를 살펴보았습니다. 그런데 기도하는 사람이 아니었습니다. Hindi siya yung taong nananalangin. 평신도들보다 더 적게 기도하는 모습을 보고 제가 관계를 끊었습니다. Nung makita ni Pastor na hindi siya nananalangin na kagaya ng mga karaniwang tao, pinutol niya ang kanyang ugnayan sa kanya. 자, 1, 2, 3, go, 사바이. Ulitin po natin, nakita ko siya, hindi gaanong nananalangin kaysa sa mga karaniwang tao. Pinutol ko ang ugnayan ko sa kanya. Why Father God, church, pastors, church ministry work, building, give you difficult? Because of no pray. No pray church, building, delivery, no. No pray, servant, how to building give you.
Kung tayo po ay hindi nananalangin, ang pagpapala ng Diyos ay mahirap nating tanggapin. Kagaya po sa isang simbahan. Kung ang mga lingkod ay hindi nananalangin, paano naman po pagkakalooban ng isang blessing? Halimbawa na lamang po dyan ay ang pagkakaroon ng building bilang isang sambahan. 왜 그래야만 했을까요? 스폰서 한 사람이 아쉬운 입장에는 참 소망입니다. Bakit po kailangan gawin iyon ni Pastor Jong? Ang ikat ang kanyang connection doon sa taong yun? Sapagkat si Pastor ay sadyang sumang, isang sponsor na nasa desperadong sitwasyon. 그런데 왜 오신 손님을 마다하겠습니까? Pero bakit niya tatanggihan ang isang panauhin na bumisita? 여러분 꼭 기억하셔야 됩니다. 사역자들은 죽기 살기로 기도해야 됩니다. Tandaan po natin itong lahat, ang sino mang naglilingkod o mga ministro ay dapat nananalangin ng buong lakas. 자, 오늘 사바사바의 발로 Ulitin po natin muli, tandaan po ninyo ito lahat. Ang mga ministro ay dapat manalangin ng buong lakas. 아멘, 아멘. Amen. Jesus disciple member, many prayer. Kagaya po ng mga lingkod ng Panginoong Hesukristo, ang kanilang buhay ay napuno ng maraming panalangin. 왜냐하면 오늘날 지식 산업의 발달은 하나님 없이도 살 수 있다는 생각을 심어줄 수 있는 정도로 발전을 했다는 것입니다. Ito ay dahil ang pag-unlad ng industriya ng kaalaman ngayon ay umunlad na hanggang sa punto kung saan maaari na nitong itanim ang ideya na ang isang tao ay maaaring mabuhay nang wala ang Diyos. Now new generation come, AI generation. Ang bagong generation natin ngayon ay AI generation. Your now cellphone, 락탑, your 체크인 understand. 난리지, 락탑 인사이드, 스마트폰 인사이드. very many 난리지. Halos lahat ng karunungan at kaalaman na dapat nating malaman ay matatagpuan na natin sa cellphones at mga laptops or mga tablet na mayroon po kayo. 과거 바벨탑 사건 게임이 안 될 정도로 두뇌가 높아져 있다는 것입니다. 이런 급변하는 AI 시대에 기도마저 게을러진다면 스스로 사망 선고를 받는 신자가 될 것입니다. Nangangahulugan ito na ang ating talino ay naging napakaunlad na kaya't ang insidente ng Tore ng Babel noong nakaraan ay hindi kayang tapatan ito. Sa mabilis na nagbabagong panahon ng AI, kung tayo ay magiging tamad kahit sa pananalangin, nanganganib tayong maging mga mananampalataya na makatatanggap ng hatol ng kamatayan para sa ating mga sarili. 아멘. You will now all of God understand. Theology step by step. Now memory. Your Saturday, Sunday, your church coming. Pray no more. Because of knowledge and arrogance, many generation come. So also, let's make difficult. Knowledge is knowledge. Nag-aaral po ang bawat isa. Excuse me. Akademiko at Biblia, pinag-aaralan. Subalit pagdating po sa araw ng linggo, pumupunta naman sa simbahan pero hindi pa din marunong manalangin at hindi nagbibigay ng pagkakataon manalangin. Mas tumataas yung antas ng pagmamayabang, pagmamataas kasi nga po marami nang nalalaman at maraming natututunan. Ganun bagay pa din po ay makapagpapahamak sa bawat isa. You will pray. 자, first 무덤 같은 개인. 무덤 같은 가정, 무덤 같은 교회, 무덤 같은 공동체, 무덤 같은 학교, 무덤 같은 사회, 무덤 같은 국가들이 되고 말 것입니다. Ang sino mang hindi marunong manalangin ay magiging mga individual na parang mga libangan, mga pamilya na parang mga libangan, mga simbahan na parang mga libangan, mga komunidad na parang libangan, mga paaralan na parang mga libangan lamang o mga lipunan na parang mga libangan at mga bansa na parang mga libangan. Kumbaga, wala pong saysay. 예수님께서 말씀하셨습니다. 마가복음 9장 27절에 1, 2. Sinabi ni Jesus sa Marcos chapter 9 verse 27, ngunit hinawakan siya ni Jesus sa kamay at siya'y ibinangon at nagawa niyang tumayo. 아멘. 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 자, big voice come on. 아멘. 아멘.
no pray, 메모리얼. 아멘. Kung wala pong panalangin, ang bawat isa ay mamamatay. Nauunawaan po ba? Spiritual po yun. You're busy looking for. Busy you're the sea inside. 와, very good. Swimming. Why? Living busy, living horror. Your other God, your spiritual world, not give you how to your life, living life 내치고. Very difficult. 기도 말고는 여러분의 문제를 해결해 줄 수 있는 이수가 생기지 않는다는 것입니다. Ang Marcos 9 verse 27 ay nangangahulugan na walang mga issue na malulutas ang ating mga problema maliban sa pamamagitan ng panalangin. 자, 1, 2, 3, 고 사바이. Ulitin po natin, sabayan po ninyo ako. Nangangahulugan ito na walang mga issue na malulutas ang ating mga problema maliban sa pamamagitan ng pananalangin. 아멘. Amen. 저도 기도하려고 하는 사람을 도와주고 싶은 마음도 생기는 것이지, 기도하지 않으면은 누구라도 국물도 없습니다. Si Pastor Man ay nakakaramdam ng pagnanais na tulungan ang mga nagsisikap na manalangin. Ngunit kung walang mananalangin, wala nang matitira para sa sinuman. 아멘. 아멘. Pastor looking for every day powerful pray, many pray, cry pray, forgiveness pray. Pray many people, Pastor looking for very happy. 근데 no pray, Pastor happy difficult. Kapag nakikita si Pastor ng mga taong laging nananalangin patungkol sa mga kasalanan na dapat mapatawad, sa mga kahirapan na dapat magkaroon ng solusyon, mga problema na dapat magkaroon ng solusyon, pag nakakakita si Pastor ng mga taong ganyan, siya ay natutuwa, nasisiyahan. Pero kapag nakikita niya na hindi iyon ginagawa, siya naman ay nahihirapan. 왜 예수님께서도 기도를 원하시겠습니까? Bakit gugustuhin ni Jesus na manalangin tayo? 기도를 해야 성령이 충만해지고, 기도를 해야 회개가 되고, 기도를 해야 교만한 영이 떠나가고, 기도를 해야 도움의 손길이 생긴다는 것입니다. Nais ni Jesus na matuto tayong manalangin upang mapuspos ng banal na Espiritu Santo, upang magsisi, upang itaboy ang diwa ng pagmamataas, at upang makatanggap ng tulong. therefore, 여러분 주변에 기도하지 않는 사람 있습니까? 당장 그를 멀리 하십시오. 기도하지 않는 그 영이 여러분의 정신 세계를 병들게 해서 완전히 세속적인 사람이 되도록 이끌어 갑니다. Sa makatwid, mayroon po ba dito sa atin, sa paligid natin na hindi nananalangin? Lumayo ka agad sa kanila. Ang diwa ng hindi pananalangin ay nagpapasakit sa iyong isipan at umaakay sa iyo na maging isang ganap na makamundong tao. 자, 사바이 1, 2, 3 go. Sige po, repeat after me po sa makatwid. Mayroon ba sino man sa paligid mo na hindi nananalangin? Lumayo ka agad sa kanila. Ang diwa ng hindi pananalangin ay nagpapasakit sa iyong isipan at umaakay sa iyo na maging isang ganap na makamundong tao. 자, elementary student listen to you. 자, grade 2, grade 3 listen to you. 자, 그러면 누가 손해를 봅니까? 구원받고 천국 갈 사람이 구원은 멀어지고 100% 인본주의가 돼서 문제가 생겨도 이 문제가 어디서부터 왔는지도 모르고 악한 영들의 지배를 받게 된다는 것입니다. Kung gayon, sino ang magdurusa sa pagkawala? Ang mga nakatadhana sanang maligtas at mapunta sa langit ay lalong lumalayo sa kaligtasan. Sila ay nagiging humanistic, kaya kahit na may mga problemang lumilitaw, hindi nila alam kung saan nagmula ang problema at nahuhulog sa ilalim ng kapangyarihan ng masasamang espiritu. 아멘.
올라보세요. 아멘. 오늘 본문에도 이사야 55장 8절에 여호와의 말씀이 내 생각은 너희 생각과 다르며 내 길은 너희 길과 다르다는 것입니다. Sa banal na kasulatan po ngayon ang pinag-aaralan natin sa Isaiah chapter 55 verse 8, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga pamamaraan ay aking mga pamamaraan, sabi ng Panginoon. 아멘. 보십시오. 기도를 하면 동서남북이 다 막혀 있어도 신기하게 문제가 풀어지는 축복이 온다는 것입니다. Tingnan po natin, kung tayo ay mananalangin, kahit na tayo ay nahaharangin ng lahat ng problema, mula sa silangan, kanluran, hilaga at timog, ang mga problema po na ito ay mahimalang malulutas at dumarating ang maraming mga pagpapala. 아멘. 자, 그레이드 아멘. Kung 아멘. naunawaan po, maaari po ba tayong sumagot ng Amen? 그래서 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니요 산 자의 하나님이시라는 것입니다. Kaya nga po, ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi siya ay Diyos ng mga buhay. 아멘. 기도하지 않아 죽어 있는 영혼들에게 성령께서 관심이 없습니다. Ang banal na Espiritu Santo ay walang interes sa mga kaluluwang patay dahil hindi sila nananalangin. 그러나 문제가 산더미처럼 쌓여 있는데도 불구하고 기도하고 시작하고 정한 마음으로 기도하고 살아내면 반드시 하나님 무에서유를 창조하시는 모습을 나타내 보여 주신다라는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Gayunpaman, patuloy tayong binabasbasan sa panalangin ni Pastor na sa pangalan ni Jesus na maniwala tayong lahat na kahit ang mga problema ay natambak na parang mga bundok, kung magsisimula tayong mananalangin ng may matibay na puso at mabubuhay sa kabila nito, tiyak na ihahayag ng Diyos ang kanyang sarili bilang Diyos na lumikha ng isang bagay mula sa wala. Amen po ba? 아멘. Amen. 자, 응답은 넘버 2. 응답은 현재형입니다. 자, 1, 2, 3고. Ang sagot ay nasa kasalukuyang panahunan. 저는 본교를 운영해 오면서 지금까지 여러 가지 문제가 있었습니다. 그럼에도 불구하고 하나님은 살아계신 하나님이라고 확신하고 믿습니다. Habang nagmamanage si Pastor ng school, habang pinapatakbo niya ang paaralang ito, nakatagpo siya ng iba't ibang mga problema. Pero paulit-ulit po siyang bumabalik sa pagkumbinsi sa kanyang sarili at naniniwala na ang Diyos ay isang buhay na Diyos. At tama nga po iyan. Pastor Chong, 닐리전, no. Pastor, Father God love you. Para kay Pastor Jong, wala ang pananampalataya sa relihiyon, kundi sa pag-ibig ng Diyos mula sa Ama. Pastor, only one love God love you. Religion, in the name of Jesus, get out. Ang nais lang ni Pastor, ang pakaibigin ng salita ng Diyos, ang relihiyon na yan, hindi niya yan kailangan. Jesus is coming, religion may? No. One love God education. Nung ang Panginoong Yesus ay bumabati dito sa lupa, hindi siya nagdala ng relihiyon. Ang dinala niya ay ang salita ng Diyos. 그렇습니다. 누군가가 나를 믿어주고 가까이 한다면 그 사람은 누가 싫어하겠습니까? 하나님께서 그런 분이십니다. Kung may nagtitiwala kay Pastor Jong at lumapit sa kanya, sino ang hindi magkakagusto sa taong iyon? 배운 것이 없어도 가진 것이 없어도 병이 들어도 나이가 많아도 빽이 없어도 하나님께서는 믿음으로 살고 믿음으로 기도하고 끝까지 시련과 고통이 와도 하나님을 의지하는 사람은 반드시 책임져 주십니다. Ang Diyos po natin ay ganoon. Siya ay ganoon kahit wala kang edukasyon, wala kang ari-arian, may sakit ka, matanda ka na, o wala kang koneksyon. Tiyak na aako ang Diyos ng responsibilidad para sa mga nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, nananalangin sa pamamagitan ng pananampalataya at umaasa sa Kanya hanggang sa pinakadulo kahit na dumating ang mga pagsubok at pagdurusa. 아멘. 올라보세요. 아멘. 그런데 하나님을 강하게 신뢰하는 믿음 없이 한두 번 기도하다가 포기하면 예수님께서는 축복의 보따리를 가지고 계시다가 도로
가지고 가신다는 것입니다. Amen. Gayunpaman, kung susuko po ang bawat isa sa atin pagkatapos manalangin ng isa o dalawang beses nang walang matibay na pananampalataya sa Diyos, si Jesus na may hawak ng bugos ng mga pagpapala ay hindi makakapaghatid ng mga ito at babawiin ang anumang ating ipinanalangin. Yesterday Joseph story. Joseph, how many years sacrifice prayer? 13 years sacrifice prayer obedience. Si Joseph po, kung maaalala niyo yung kwento kahapon, ilang taon pong naghirap si Joseph? 13 years. 아멘. 왜 그렇습니까? 축복의 자리, 응답의 자리 앞에는 항상 축복을 방해하고 가로막고 있는 사탄 마귀, 귀신이 도사리고 있다는 것입니다. Bakit po ganoon? Sa harap ng lugar ng pagpapala at ng lugar ng nasagot na panalangin, si Satanas, ang Diablo, at mga demonyo ay laging nagkukubli, humahadlang at umaharang sa pagpapala. blessing come, nearly never, big temptation, first come. Kapag may pagpapala po, kahit hindi naman galing sa Diyos, yan po ay maituturing na isang tentasyon. Temptation, coming, beautiful control, powerful control, difficult, blessing, no come. Why? Father God first, temptation give you. Kapag mayroon pong temptation, yung pagpapala na dapat ay para sa atin ay hindi natin lubusang natatanggap. 자, 마가복음 11장 24절에 그러므로 내가 너희에게 말하노니 무엇인지 믿고 구하는 것은 받으리는 줄로 믿으라. 그리하면 너희에게 그대로 되리라. Sabi po sa Marcos chapter 11 verse 24, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang anumang hingi ninyo sa aking pangalan sa panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo ito at ito ay magiging sa inyo. 아마 이안? 그렇습니다. 문제를 놓고 집중해서 기도를 했다면 받은 줄 이미 믿어야 한다는 것입니다. Ang verse po na iyon ay tama. Sabi ni Pastor Joe, tama iyan. Kung nakatuon na ang inyong panalangin sa problema, dapat ay naniniwala na kayo na natanggap na ninyo ang solusyon dito. 야고보서 1장 6절로 8절에 오직 믿음으로 가고 조금 더 의심하지 말라. 의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다 물결 같으니. Ano ang kalaban natin? Sabi sa Santiago chapter 1 verse 6 to 8, ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang pag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan o kaya ay nagdududa ay katulad ng alon sa dagat na hinihipan at ipinapadpad ng hangin. 이런 사람은 무엇이든지 주께 얻기를 생각지 말라. Sapagkat ang taong iyon, yung nagdadalawang isip, nagdududa, ay hindi dapat mag-akala na siya'y tatanggap ng anumang bagay mula sa Panginoon. 두 마음을 품어 모든 일에 정함이 없는 사람이로다. Siya ay isang taong nagdadalawang isip, di matatag sa lahat ng kanyang mga lakad. 그렇지 않습니까? 여러분 어떤 사장이 오늘 급여 줄 테니 몇 시까지 오세요. 그러면 가야 되겠죠. 그렇습니다. 가야 받을 수 있습니다. 그래서 하나님 말씀을 붙들고 기도하다는 것입니다. Kaya kung sasabihin po sa atin ng ating amo, babayaran kita ngayon, kaya pumunta ka sa ganitong oras, kailangan ninyong umalis, tama po ba? At tama yun, kailangan ninyong pumunta para matanggap ito. Kaya nga, sinasabi sa atin ngayon na kumapit sa salita ng Diyos at manalangin, magtiwala. 아멘, 아멘, 글로리 투 갓, 아멘, 아멘. 자, 이 말씀이 하나님이시기 때문에 분명한 말씀을 붙들고 기도를 해서 응답을 받는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Tandaan po natin ang salita pong ito ay ang Diyos mismo. Kaya pinagpapala po tayo sa pangalan ni Jesus na kumapit sa malinaw na salitang ito, manalangin at makatanggap ng sagot. Amen? 아멘. Amen. 그래서 저도 항상 성경 읽다가 중요한 구절로 감동이 오면 폰에 장제를 기도에 두었다가 활용을 하는 것입니다. Kaya po si Pastor John palagi siyang nagre-record
ng mga mahalagang salita ng Panginoon at sa oras na kailanganin niya ito ay ginagamit niya po ito. 아멘. 아멘. 그래서 아멘. 2월 모닝 디보션, your lily, pen, 노트북, together come on, your writing. Kaya po sa ating mga morning devotion, dapat inuugali na ang magdala ng notebook at ballpen. At doon po laging sinusulat yung mahalagang salita ng Panginoon na naaantig yung ating puso. Inaabot yung puso natin. 그래서 제가 여러 번 말씀드렸습니다. 하나님 저에게 좋은 신랑감, 좋은 신부감을 주십시오. Kaya naman, maraming beses po na nanalangin si Pastor John, sabi niya, Diyos ko, bigyan mo po ako ng isang mabuting asawa. 자, 세븐 볼륨, 자, listen to you. 키는 얼마 정도, 몸무게는 몇 킬로그램, 학력은 어느 정도, 믿음은 어느 정도, 집안은 어느 정도, 건강은 어느 정도, 체력은 어느 정도, 꿈은 어느 정도를 가지고 있는 사람을 달라고 분명하게 기도하십시오. Ang sinabi lang po ni Pastor, Diyos ko, bigyan mo po ako ng isang mabuting asawa. Pero kailangan po natin gawing specific yung panalangin natin. Manalangin tayo ng mas malinaw. Halimbawa, bigyan ninyo ako ng isang taong kasing taas, kasing laki ng ilang kilo, kasing taas ng pinag-aralan, kasing taas ng pananampalataya, kasing taas ng pamilya, or ganito sa klase, galing sa klase ng pamilya, kasing taas ng kalusugan, kayamanan, or kaya pangarap. Dapat po specific. Ano po talaga yung pinakagusto natin. Amen? 아멘. Your lily, 투르 플란, 투르 플란, 오리놀 플란, Nearly your plan, pray, Father God, nearly listen to you, nearly bless give you. Yan, kung ano po talaga yung pinakagusto natin, pinakaplano po talaga natin, yun yung ilahad natin sa Diyos, idirekta natin sa Diyos, specific natin sa Diyos para yung pagpapala po talaga na dapat para sa atin, yun yung eksaktong matanggap din natin sa Panginoon. Pastor Philippine come, so many Mary family looking for. No pay person together marry. No pay. How to your life beautiful guidance help you? Who is people? Nung mapunta po si Pastor Jong dito sa Pilipinas, mas marami po ang nakikita niya na mga taong wala namang pananampalataya pero nagsasama sila, nag-aasawahan sila, na pareha silang walang pananampalataya. Paano po kaya mabubuhay ang ganitong klase ng magka-partner? Maybe your husband, pay no more, pray not understand, obedience not understand, humble no more, working no power, God of wisdom no more, theology not understand. How to your family successful guidance help you? Kung makakapag-asawa po tayo, kung makakapag-asawa po ang bawat isa na hindi marunong manalangin, walang alam sa salita ng Diyos, walang pananampalataya, talagang mahihirapan po na i-guide ang buong pamilya, i-establish ang buong pamilya sa Panginoon. You love 참소망 morning devotion every day you listen to you because of wisdom way, your life wisdom knowledge. Bakit po araw-araw tinuturuan tayo dito sa devotion time ng salita ng Diyos? Sapagkat upang ang bawat isa sa atin ay makatanggap ng karunungan. So many people, young people, pay no more together, marry, finish, baby, one baby, two baby, three baby, many cry. Maraming mga kabataan ang walang pananampalataya pero nag-aasawahan sila. Nagkakaanak ng isa, dalawa, tatlo, at napupuno ang buhay nila ng puro pagtangis. 여러분 기도하는데 돈 들어갑니까? 그냥 분명히 기도만 하면 주신다는데 왜 기도를 못하고 못 가져갑니까? Sabi nila, kung manalangin ka ng malinaw, ibibigay nila ito sa iyo. Kaya bakit ka nananalangin, ngunit hindi mo ito tinatanggap? 여러분이 목사님께서 이렇게 일러줘도 목사님의 말씀을 믿지 못하니 응답을 못 받는 것입니다. Kahit na po sabihin ito sa iyo ng pastor, hindi ka nakatanggap ng sagot dahil hindi ka naman naniniwala sa sinasabi ng pastor.
now nearly last day, 골프 pastor 정, good teacher, good teacher, one teacher help me say. Sabi po ng isang golf pastor sa Korea, nag-contact po kay Pastor Jong at sinabi na kailangan ko ng isang mabuting guro na tutulungan din ako. 그래서 pastor, every morning devotion, Sunday worship, and another day education help you, and then your manners, monitoring every day. You beautiful monitoring, you training finish, humble beautiful finish, obedience beautiful finish, your pray beautiful finish, instrument beautiful finish. Okay, tomorrow going to Korea, no problem. Kaya po, ino-observe po ni Pastor Jong ang bawat isa. Tinitingnan niya po kung paano tayo manalangin, kung paano tayo mag-respond sa isa't isa, kung paano natin itrato ang isa't isa. Nanonood siya, ino-observe niya bawat devotion time, maging sa mga pag-awit, lahat ino-observe niya. At sa ganung pagparaan, sa ganung pong pag-obserba, pag nakita niya pong kayo ay karapat-dapat, kahit bukas na bukas ay ipapadala niya kayo doon sa Korea. Now no obedience, going to Korea, big problem come. Kung dito pa lang po ay hindi marunong magpasakop, hindi marunong sumunod, tapos dadalhin sa Korea, mas malaki ang magiging problema. Before Marubik, pastor first, no pay person, pastor join help you. But going to Korea, big problem. Dati po ay mayroong ganong tinulungan si Pastor Jong. Tinulungan niya naman, ginawa niya ang lahat. Pero dahil may problema sa pag-uugali, pagdating po doon ay nagkaroon ng malaking problema. Father God the same. Your role of God, obedience, no obedience. Father God only two section, your everyday monitoring. Ganon din po ang amang Diyos na nasa langit. Araw-araw po tayong inoobserbahan ng Diyos. At kung makikita niyang karapat-dapat tayo, makakatanggap tayo. Your pray obedience, no obedience. Your word of God obedience, no obedience. Humble obedience, no obedience. Study original, training obedience, no obedience. Father God, really your monitoring. Isa lang po ang tinitingnan ng Panginoon, ang pagsunod. Pagsunod sa salita ng Diyos, pagsunod sa pananalangin, pagsunod sa pagsamba. Pagsunod lamang po ang tinitingnan ng Panginoon. 저는 지금 교원대학교와 2026 학년도 신입생 260명을 달라고 기도합니다. 아니 목표를 놓고 기도하는데 돈 들어갑니까? Patuloy pong nananalangin si Pastor sa Korea National University of Education na magpapadala po ng 260 na bagong estudyante para sa year 2026. 기도만 하면 된다는데 시간을 정하고 기도를 해서 축복을 받아야 되지 않을까요? Sabi nila, panalangin lang daw ang kailangan. Kaya hindi ba dapat tayong magtakda ng tiyak na oras para manalangin at tumanggap ng mga pagpapala? Walking 빌리스, very tired walking, no wisdom. Your church come on, really 1 hour, 2 hour, really strong prayer. Kaya po, kahit na po gaano kahirap yung pagtatrabaho, pumunta pa din po sa simbahan at magkaroon ng panahon or pagkakataon na talagang manalangin. Pastor Lau Bicol, Philippine, education, style, program, schedule, attendance, Pastor Lau really understand. Nakikita po ni Pastor Jong ang mga paghihirap, ang mga schedule po ng school sa Pilipinas. In this Bicol, 교원대학교 하나 없이 무슨 제대로 된 교육이 되겠습니까? Kung wala pong Korea National University of Education sa Bicol, paano magkakaroon ng wastong edukasyon? Saturday going, Sunday going. How to Father God, glory to God. Pati ang Sabado at ang Linggo, pumupunta pa din sa trabaho. Kaya paano naman po magkakaroon ng panahon para sa Diyos at pagpalain ang mga tao? 대학교 가서 믿음 다 까먹지 않으면 다행이죠. Mapalad sana kung hindi mo nawala ang lahat ng iyong pananampalataya kung habang nag-aaral ka sa kolehiyo. 그래서 목적이 분명한 기도를 해야 한다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다.
That's why, kaya naman po binabasbasan tayo sa pangalan ni Jesus na maniwala tayong dapat tayong manalangin ng may malinaw na layunin. 아멘. 올라보세요. 아멘. 어떤 조직이든 세 그룹이 있습니다. Sa anuman pong organization, may 3 pong grupo. 설립자의 그룹이 있고 또 실질적 운영 리더들 그룹 중에 설립자 가족 그룹이 있고 운영 그룹과 관계가 있는 조직원들 그룹이 있습니다. 그리고 외부의 그룹이 있습니다. 본교 같은 경우는 학부형들 임원 그룹이라 할 수 있습니다. 이 세 그룹이 매일 생각이 많습니다. Nariyan, may 3 grupo po sa loob ng organisasyon. Nariyan ang grupo ng tagapagtatag, yung nag-i-establish, at sa mga aktwal na pinuno ng operasyon, yung mga nagmamanage. Nariyan ang grupo ng pamilya ng tagapagtatag, yung mga magulang. At sa kanila, ang grupo ng mga miyembro na may kaugnayan sa grupo ng operasyon, kumbaga stakeholders. At mayroong isang panlabas na grupo, at sa kaso ng ating paaralan, sa status po ng ating paaralan, maaari itong tawaging grupo ng mga magulang. 이 세 그룹이 내 생각이 옳다, 당신 생각이 옳다, 우리들 생각이 옳다 이것 가지고 머리 지진나도록 생각들이 많습니다. Yan. Ang 3 grupong ito ay abala sa mga iniisip araw-araw, yung 3 in-enumerate ko po. Pero mayroong tama ang aking mga iniisip, tama ang iyong mga iniisip, tama ang aming mga iniisip, nalulula sila sa mga iniisip na ito hanggang sa punto na magkaroon ng lindol. 왜 그렇습니까? 다 학교 발전과 관계가 있지만 대부분 금전 관계, 이성 문제, 성적 문제, 시간 외 수업 문제 때문에 생기는 일입니다. Bakit nga ba? Bagamat bahagyang may kaugnayan ito sa pagunlad ng paaralan, karamihan sa mga isyu ay nagmumula sa mga bagay na pinansyal, problema sa relasyon, akademikong pagganap, at overtime na trabaho. 자, 오늘 사바이. 자, 필리핀 타임 스케줄 in the name of Jesus get out. 자, 딜레이 타임, 딜레이 카몬, 필리핀 스타일. 자, 필리핀 타임스 in the name of Jesus get out. 1, 2, 3, go. Sabay-sabay po daw natin ipanalangin, i-declare na ang schedule ng mga Pilipino in the name of Jesus. Get out. Sige po, sabay-sabay. 1, 2, 3, go! Ang schedule ng mga Pilipino na nagpapahirap in the name of Jesus, get out! Sabay-sabay ulit. Ang schedule ng mga Pilipinong nagpapahirap in the name of Jesus, get out. 1, 2, 3, go! Ang schedule ng mga Pilipinong nagpapahirap in the name of Jesus, get out! Amen. Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! 아멘. Amen. Hallelujah. 와, 헬로, 그레이드 2, 헬로, 와, very good. love you. 릴리, 필리핀 타임, because of Philippine time, so your leaders, many stress. 딜레이 캄, 오버타임, 이 2 section, very stress. Yan, kaya po ang mga leaders na stress. Kasi magsiset po ng schedule, tas delayed darating. Di syempre delay din mag-start, delay din tatapos. Tapos maraming nagrereklamo kasi delay natapos, kasi delay nga nag-start, kasi delay din sila dumating. Kaya, yan, nai-stress ang mga leaders. In the world, you are going to working like this delay come one day, get out. Factory, get out. Sa totoong buhay, kapag lagi kang palit ng palit, isang araw, dito pa lang, nag-aaral ka pa lang, sa mga schedule pa lang dito, palit ka ng palit, isang araw, pag nagtrabaho ka, na late ka ng late, palalayasin ka na lang, palalabasin ka na lang. 여러분, 하나님의 일은 하나님을 사랑하는 마음으로 시작하셔야 됩니다. 본교는 기독교 학교입니다. 문제가 있어도 서로가 기도하면서 풀어야 합니다. Kaya po nakakapagod ang lahat. Kaya kailangan itong gawin na dapat magsimula sa isang pusong nagmamahal sa Diyos.
문제가 없어도 기도하면서 하나님께 감사 기도를 드리면서 풀어가야 한다는 것입니다. 그러나 세상 모든 영역에는 크고 작은 문제가 항상 있습니다. Kahit na may mga problema o walang mga problema, dapat nating lutasin ang mga ito at pukusan sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aalay ng mga panalangin ng pasasalamat sa Diyos. Gayunpaman, sa bawat lugar ng mundo, palaging may mga problema, malaki man o maliit. 생물들이 움직이는데 어떻게 문제가 없을 수 있겠습니까? Paano magkakaroon ng mga problema kung ang mga may buhay ay gumagalaw? 자, 사바에서 1, 2, 3고. Sige po, repeat after me. Paano magkakaroon ng problema kung ang mga may buhay ay gumagalaw? So many girlfriend, boyfriend, probably many. Marami po ang nagkakaproblema sa relasyon sa pagkakaroon ng mga boyfriend at girlfriend. How to guidance? Paano po ito lulutasin? 그래서 스텝 바이 스텝, beautiful, wisdom give you, knowledge give you, step by step, pray for you, education. Bawat hakbang po, kailangan po na magtulungan na lumago, ipanalangin ang isa't isa at gabayan ng isa't isa sa paglapit sa Panginoon. Also in the world so many children, parents, many angry. You, my home, get out. My home, get out. Your boyfriend, girlfriend, you like this, you school going like this. In the name of Jesus, get out! Sa mundo po, marami po ang magulang na nai-stress sa may mga magkarelasyon. Kasi oras ng pag-aaral, sila ay nasa loob ng bahay. Tapos kung ano ginagawa, kay pinapalayas ng magulang. Kaya sabi daw, lumayas ka sa bahay. I all family get out. Your solo, parents solo your life. Kung ang lahat ng anak ng magulang na yan ay pinalayas na, tapos ulo ka na sa bahay. Kasi pinalayas mo na kasi nga mga pasaway din. Your after maybe your college finish or your marry. Listen to you. Wisdom. Kaya unawain po natin ito. Mag-asawa, magpaligaw kung tapos na po after ng inyong college. 여러분들이 학부형을 위해서 눈물로 기도하고 있습니까? 여러분들이 한국에서 왔다 갔다 하시는 선교팀들을 위해서 눈물로 기도하고 있습니까? 여러분의 자녀를 위해서 눈물로 기도하고 있습니까? Nananalangin ka ba ng may luha para sa mga magulang mo? Nananalangin ka ba ng may luha para sa misyon na naglalakbay pabalik-balik mula sa Korea sa mga misyonaryo? Nananalangin po ba tayo ng may luha para sa ating mga anak? Nananalangin ba tayo ng may luha para sa mga guro at sa mga nagmamanage po ng school? 여러분 교직원을 위해서 눈물로 기도하고 있습니까? 그렇지 않다면 오늘부터라도 기도부터 시작하는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kung hindi, pinapanalangin po, uulitin ko po, pinapanalangin po ba natin ng may luha ang ating mga guro at ang mga nagmamanage ng eskwelahan? Kung hindi, binabasbasan tayo ni Pastor, pinapanalangin din ni Pastor na sa pangalan ni Jesus na makapagsimula tayo ng manalangin ng tama simula ngayon. 아멘. All of us say amen. Your parents pray for you, teachers pray for you, students pray for you, classmates pray for you, Korea visitor pray for you, parents pray for you. Ang lahat po ng binanggit ni Pastor, lahat po sila ay kailangang ipanalangin natin. Morning devotion so many times, prayer times. And so you'll pray no more. Kapag nag-morning devotion tayo, dapat po oras po ito ng pananalangin. Ipinapanalangin po natin ang bawat isa. Pero marami pa din po siyang na-observe na may hindi po nagpipray. Church coming, morning devotion, before church coming, your chair sit down, your pray, my father, my mother, teachers, pray. Your school room inside, like this, no. School, church coming, your pray, wait. Amen. Understand, amen? Understand, amen? 자, 본교의 비전은 우리들 모두가 열심을 가지고 본교 발전을 위해서 기도하면서
양질의 교육에 힘써야 된다는 것입니다. Ang vision po ng school na ang ating paaralan ay makapagbigay ng quality education habang natututunan nating manalangin ng may kasigasigan para sa pag-unlad ng ating paaralan. 여러분들이 시끄럽게 하지 않아도 사탄 마귀 귀신은 항상 본교에 좋은 일 생기는 것을 기분 나쁘게 생각하고 늘 방해하려고 애를 씁니다. Kahit wala po tayong ginagawa na masama, si Satanas, ang Diablo, at ang mga demonyo ay palaging nalulungkot kapag may magagandang nangyayari sa school. Always, pastor looking for monitoring. No pray person always 사바이. No pray person always 사바이. Na-observe po ni Pastor Jong, yung mga taong hindi nananalangin, sila po yung mas maraming reklamo. 에베소서 6장 11절로 12절에 마귀의 계계를 능히 대적하기 위하여 하나님의 전신갑주를 입으라. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos, sabi sa Efeso, upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng Diablo. 우리들의 씨름은 혈과 육에 대한 것이 아니요 정사와 권세와 이 어둠의 세상 주관자들과 하늘에 있는 악한 영들에 대함이라. Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na nagahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. 여러분 보십시오. 참소만 교회와 학교가 들어오기 전에 이곳 발라오가 노부가는 어떤 환경이었습니까? Tingnan po natin, bago itinatag ang Chamsomang at ang school, Chamsomang Church at ang school, ano ang kalagayan ng Balaogan at ng Lubgan? 험악한 지역이었습니다. 나보아 어떤 청년이 이곳에 배달을 해달라고 부탁했더니 거기는 안 간다는 것입니다. 왜 안 갑니까 했더니 그 동네는 위험지구라고 했습니다. Isang mapanganib na lugar. Ito po ang Balaogan at Lubgan. Isang mapanganib na lugar. Isang binata mula sa Nabwa ang humiling sa amin na maghatid dito, ngunit tumanggi kaming pumunta roon. Nang tanungin kung bakit hindi kami pumunta, sinabi namin ang kapitbahayan ay isang mapanganib na lugar. 그렇습니다. 여러분이 지역에 살고 있는 청년의 평가가 이렇게 나와 있다는 것입니다. Kaya sabi po ng binata, tama po iyan. Ito ang pagtatasa na ibinigay ng isang binata na nakatira sa inyong lugar. 그런데 지금 학생들 어떻습니까? 얼마나 건강하게 성장하고 있습니까? 또 성적도 얼마나 잘 나오고 있습니까? 우리 모두는 선생님들께 감사해야 합니다. Ngunit, kamusta na po ngayon ang ating mga estudyante? Kamusta na po kayong lahat? Makikita na po ang inyong labis na pag-unlad. Kayo po ay naging ng malulusog. At gaano kaganda ang inyong mga grades. Kaya, kailangan po natin na huwag din kalimutang magpasalamat sa ating mga guro. 아멘. All of us say amen. Glory to God. 아멘. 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 자, 또 여러분 환경에서 탈선하지 않고 따라오는 학생들을 위해서 고맙게 생각해야 합니다. Dapat din tayong magpasalamat sa mga estudyanteng sumusunod sa atin nang hindi naliligaw ang landas, mga teachers, kahit na nasa gitna ng mahihirap na sitwasyon. 또 세계 경제가 이렇게 어려운 가운데 있음에도 불구하고 본교를 왕래해 주시는 분들을 위해서 감사하게 생각해야 됩니다. 남의 허물만 보지 말고 나의 허물을 보십시오. Kailangan din nating magpasalamat sa mga bumibisita sa atin sa paaralan kahit na grabe ang kahirapan sa pandaigdigang ekonomiya, kumbaga nag-enroll pa din po sa atin. Huwag lamang nating tingnan ang pagkakamali ng iba, tingnan din natin ang sarili natin kung may pagkakamali tayo. Sa gayon, mapagtatanto natin ang ating mga kasalanan ay mas malaki. 아멘. 아멘. 여러분 학교장 월급을 많이 주었습니까? 선생님들 월급을 많이 주었습니까? Nagbabayad po ba ang bawat isa ng mataas na sweldo para sa principal? Nagbabayad po ba ang bawat isa ng mataas na sweldo para sa mga teachers? 학부형들이 모두가 잘 살아서 등록금을 토파스 학교나 나부아 또는 필리 학교처럼 등록금을 내주신다면 교사들이 왜 이직하겠습니까? Kung ang mga magulang ay may sapat na kakayahan para magbayad ng tuition or ng iba pang mga assessment sa school, kagaya ng ibang mga school, kagaya sa Tupas, sa Nabwa, sa Pili,
bakit po kailangan pang umalis ang ating mga teachers? 필리핀 본교 학교장 하던 제니스 딸 다니는 학교 등록금이 월 2,500페소입니다. Ang tuition po sa paaralang pinapasukan ng anak po ni Ma'am Janice, yung kanya pong na dating principal po dito sa paaralan natin sa Chamsama, ang kanyang mga anak po ay nag-aaral sa Pili at ang binabayaran buwan-buwan, tuition lang po yan, wala pang ibang additional na expenses, 2,500. 우리들 모두가 타 학교에 비해 적은 등록금으로 수업을 받고 있는 것을 감사하게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya, nawa po, magkaroon po ng pagpapasalamat ang bawat isa na magpasalamat po tayo na nakatanggap tayo ng edukasyon na sa mas mababang halaga ng matrikula kumpara sa ibang mga paaralan. 저는 선생님들이 늦은 시간까지 수고하고 고생하는 생각하면 진심으로 눈물이 납니다. 내 딸이 직장 가서 밤 12시까지 일하는 모습을 보면 여러분들의 마음은 어떤 생각이 들겠습니까? Kapag naisip po ni Pastor ang mga guro na nagsusumikap at naghihirap hanggang hating gabi, naluluha siya, naiiyak siya, anong iisipin mo kung makita mo ang sarili mong anak na babae na nagtatrabaho hanggang hating gabi? 자, 사바이사비 1, 2, 3 고. Sige po, repeat after me po. Anong iisipin mo kung makita mo ang sarili mong anak na babae na nagtatrabaho hanggang hating gabi? 우리 모두가 서로 힘이 되십시다. Maging pinagmumulan tayo ng lakas para sa isa't isa. 아멘. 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 오케이, 글로리 투 갓. 아멘. 땡큐. 살라마. Tayo po ay natutong manalangin ng hindi nagdadalawang isip. Ano ba talaga ang gusto mo? Isabi mo sa Panginoon. At naipahayag din po sa atin na nangangailangan ng panalangin ng paaralan. Mula sa mga nagmamalich, hanggang po sa mga magulang, hanggang sa bawat isa. Tayo po lahat ay tumayo at gamitin natin ang pagkakataon na binibigay sa atin para ipag-pray po ang isa't isa. Close your eyes and bow down your head. Sabi sa preaching kanina, do everything with love. Ang anumang gawain sa lugar